Okay, ngayon po ipakita ko sa inyo kung paano mag-transplant ng litos sa cups. Gamit po ay cocopit. Ang cup po na ginagamit ko ay ganito. Ito po ay 8 ounce. At ganito po ako magbutas. May dalawang butas po dito na medyo malaki, dalawa, ganun. At apat po dito sa gilid, yan. At binutasan ko po dito sa bandang ibabaw. Parang pagmalagyan po dito ng cocopit, yung hangin po ay pwedeng makapasok doon sa cocopit, mahanginan yung cocopit dito sa loob. At may dalang oxygen po yon na pwedeng makaabsorb doon sa dito sa cocopit, doon sa mga ugat po ng litos. Yan, so makatulong po ito sa pagbigay ng oxygen sa tanim, sa ating litos po. So ito po ang style ko, kaya po walang problema sa ating pagpatubo ng litos. Maganda po, gamit po po ay yung ating nutrient solution. So ganito po ako maglagay ng cocopit. Yan, sigain po yan, ganon. Dapat po maalis yung tubig galing sa cocopit po, parang walang dalang maraming tubig, ganon. Parang pag ilagay ito po sa paglalagyan na mayroong nutrient solution ay i-absorb yung nutrient solution po. So ganoon po. So kahit ganito lang po kapag gamit natin ay yung kahit ano, yung aking paggamit po, kahit Kratky at itong aking NFT po ay walang adjustment po sa cocopit. Pareho sila po. Pareho ang paglagay ko ng cocopit, hindi yung sa Kratky ay mababa, mataas yung sa NFT, hindi, pareho sila po. So butasan po dito sa gitna, ganoon, parang ay wala laliman po, parang yung ugat po ng litos ay matusok mo doon sa lalim. So ganyan po. Okay, so ngayon tingnan natin po kung paano ako maglagay ng seedling dito. Okay, ngayon po pipili tayo ng medyo malaki na seedling po. Ibigay ko sa inyo ng example po kung paano magtanim ng litos. Ito na po yung mga natitira kong seedling kasi na-transplant ko na yung iba. So ito ipakita ko po. Ito po ang gamit ko pag alis ng litos sa seedling tree. Ito na lang kunin natin po, medyo malaki. Tusok po ito dito. Ganyan po. Okay. So ilagay ko po dito, yan. At gamit yung kamay, patulak sa palalim. Yan po. Okay. So yan na po. Dapat po yung stem nitong litos ay hindi maabot ng tubig po. Kaya dapat malalim yung mataas yung cocopit po. Parang kapag ilagay ito sa growing medium, NFT man or Kratky, o saan banda dito po ang tubig, yan. Yung nutrients po na dala ng tubig ay babasain itong itong cocopit, kasi po ito ay i-absorb ng tubig. So maabot rin po ang ugat nito kahit nasa taas sila, itong ating litos. Ang importante po ay hindi mababad itong stem nito, yung pinaggalingan po ng ugat, yung stem na ng litos ay hindi mababad sa tubig. Kasi kapag mababad po yung sa tubig, yan, masira talaga. Kung hindi mamamatay or hindi po masira yung stem niya, kahit mabuhay po siya ay maging payat at maging magligi po. Kasi yung stem niya na pinanggalingan po ng gamot o ugat, no? Gamot silungo yan. Ugat ay maging hindi makakuha ng oxygen galing sa labas po. Okay? So yung mag-ugat man siya, kunti lang, pero nasa tubig lahat. So walang oxygen po na galing sa hangin o kahit yung carbon po na galing sa hangin na makuha no, ng ugat para tutulong na palakihin ang litos. So ganun po ang ating pagtanim po ng litos. Okay? Kasi po kapag mababad yung stem sa tubig, siyempre po kahit anong tanim hindi pwede na mababad yung stem sa tubig. Maliban na lang po sa palay o yung pang tubig po na ano na tanim. Pero yung tanim po na regular na sa lupa lamang ay hindi po pwede na mababad yung stem, yung pinanggalingan talaga ng gamot, yung kumbaga puno no, ng ating tanim na mababad lagi sa tubig. Kahit may nutrient solution pa lang po yun. Kasi po yun ang pinanggalingan ng ugat na kung saan sana po ay dapat may makuha silang oxygen galing sa labas, hindi galing sa tubig. May oxygen naman po yung tubig no, na gadala, lalo na po kapag NFT ang gamit natin, may dalang oxygen yung tubig, yung nutrient solution, pero iba po. Kaya nga yung mga natanim po sa lupa, ginakultivate no, ginakultivate yung lupa po, parang malambot yung lupa at papasok yung hangin doon sa mga ugat, parang magbigay ng oxygen, parang lumalaki yung tanim. So yan po ang aking tip ngayon kung paano magtanim ng litos na parang daling lumaki at tutubo. Ito po ang dapat nating tandaan na sana hindi mababad yung ugat po sa tubig. Dahil po kahit ganito na ano na system po ang itong aking style sa pagtanim po. So walang problema nito kahit malalim yung tubig o mababa yung tubig, basta cocopit ang gamit po kasi hindi naman po maabot yung ugat no, yung stem ng litos no? So kung malalim naman ang cocopit dito, hanggang dito yung ano cocopit, iliblib mo yung litos hanggang dito din. So kailangan din po na yung tubig na ginagamit po ay hindi makaabot talaga doon sa stem niya. Ayan. Kapag makaabot po yun, yan, hindi magandang resulta po sa ating tanim, sa ating litos. Yan po. Okay? Yan po ang aking ibibigay na tip. Salamat po sa panonood. Bye-bye po.